Ayan siya mga kapodibin. Uy! Gandahan. Yan. Marami siya laman. Hello mga kapodibin! Today kakain po tayo ng ginataang tulingan sa lata. Mga kapodibin, nabili lang po namin yan sa online. Ayan, tinry lang namin. Mga kapodibin, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ayan mga kapodibin, malinis na kamay namin mga taking kapampangan. Mga tana po. Excited si Vivian, no? Nabubulol siya. Kasi, Yan. Ay! Buhay pa. oo. Ayan siya mga kapodibin. Uy! Gandahan. Yan. Marami siya laman. Tapos luto na siya. O, hindi na kailangan pang lutuin eh. Ready to eat na siya. Ito siya mga kapodibin. Ang dami laman eh. Parang sardinas lang. Yan, kain na tayo. Thank you so much, Ate Albi. Pinunasan niya ako. Dami kasi nalaglag eh. Ayan. Ano kaya lasa nito? Masarap. Parang sardinas. Try nyo to mga foodie. Siyempre, kami muna para alam namin kung masarap talaga siya. May ano na talaga siya, sili sa loob. Yan. Ang dami niya sabaw, no? Meron siyang malunggay. Yes, with malunggay. Ang una subuhay para sa inyo mga kapudibi. Mangantana po. Tingnan nyo. Tulingan talaga siya. Para mas masarap. Manghang. Cheers tayo. Nakabak na yan. Ng kanyahan. O, diba? Ano na yan? 3-in-1 na. O, kakainin mo na lang. Oo. Kasi bibili ka ng tulingan. Luluto mo pa. Gatam. Gagatain mo pa. O, yan. Luto na. Kuha ka na lang ng dagdag mo na lang siya ng gulay. Daw ng mustasa to. Nilagtagan na lang. Pwede. Budget na. Hindi po sponsor yan. Baka naman. Binili lang yan. Saba. Tsaka madami siyang laman. Tsaka sabaw niya. Yung gata. Madami laman. Para sa Saba. Ay, so. Sarap. Yaman. Sili. Madami siyang laman. Tapos, kasyang-kasya sa buong pamilya yan. Nabal? Sa mga viewers namin. Viewers. Sarap.
Mm. Mm. Nyaman. Smart kalkule. Yaman man yaman. Samahan niyo pa ng malamig na cook, no? Yung Mhm. madaming yelo. Sarap. Ay, so? Sili. Magkano lang to, ne? 130. Bawat isang lata. Ito, malaki na to. Mm-mm. 130 lang. Ilan pa? Sa isang lata, ilan na naman? Mga 6-5 na. Manyaman yan. 139, no? Kaya mo niya, bukla mo niya. Buksan mo na lang. Ready to eat na siya. Mm-mm. Kung gusto niyo maglagay ng gulay, lagyan niyo ng talong, mustasa, kahit anong gulay pwede po. I-steam niyo lang yung mga gulay, ilagay niyo na lang sa taas. Tsaka malalaking hiwa na. Kung gusto niyo umorder mga Foodwis, ayan, nasa baba. Click niyo yung ano, nasa, Description. yes. Kagaling daw niya. By the lagay kay lahat luto, no? Parang sardinas lang pala. Sardinas. Oo. Alam mo? Saba.
Ang sarap. Saba, 139 lang sa isang lata. Malaki na siya. Try nyo na mga food. Ibig kami tinry lang po talaga namin yan. Na-curious lang po kami kung anong lasa. So, masarap po siya. Lagi na kayo. Okay, mag-shoutout na po tayo. Ayan. Shoutout po Nanette Sipagan. Shoutout daw po sa twin niya, twin sister niya, si Monette Sipagan at si Salpe. Ayan, ang mama niya, Salpe Sipagan. Hello po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo. Rosalia Jacinto from Bulacan. Elizabeth Olantes from Madrid, Spain. Ayan, lagi daw sila nanonood sa atin. Sina Ma'am Elizabeth Hello po. Olantes. Jinky Yamaguchi from Yokohama, Japan. And happy birthday po kay Alessandra Lin. Ayan. Sa January 23, pinapabati ka po ni Princess Cyril Nava. Happy birthday po. Aileen Amoral. And shoutout po kay Maria Cecil Legaspi. Shoutout daw po kina Ching Andring, Ching Shelo, Mercy at si Telia from Dauma, Balacat, Pampanga. Ayan, kabalan natin sila, Bal. Shoutout po sa inyo lahat. Tita Olivia, kumusta ako, Puken? And Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan, shoutout. Nari Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, ayan, shoutout po sa inyo lahat. Shopa, Baby Allison, Catherine Bukoy, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Ruby Garsalia, Elis Garsalia, Camille Garsalia, ayan, shoutout sa inyo lahat. We love you. Yes, mga Pudibis, agi sa minanaon paman mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga